Puro kakalokohan, Berto. Yung dilaw ang gusto ko. Mas matamis kasi yon. Anong gusto mo? Small? Medium? Large? XL? O double XL? Ah! Parang may gusto akong kainin. Ano kayo masarap? Kakapagod. Sarap magpapawis. Oh, darling. Parang balisa ka. May problema ba? Wala naman, darling. Parang may gusto lang kasi akong kainin, pero hindi ko alam kung ano. Gusto mong kumain, darling? Ano na naman kaya yung nasa isip ng lalaking to? Oo, sana, darling. Sige lang, darling. Kumain ka lang kung anong gusto mo. Ha? Anong ibig mong sabihin? Wala. Ang ibig kong sabihin, ano bang gusto mo, darling? At bibilhin ko, kahit ano pa yan. Parang gusto kong kumain ng matamis, darling. No. Gusto mo ba ng chocolate? O ng cake? Hindi ba ako tataba doon, darling? Medyo lang, darling. Kahit na tumaba ka, sexy ka pa rin para sa akin. Ayoko na pala na matamis. Baka lalo lang akong tumaba. Prutas na lang, darling. Masustansya yon. Pwede, darling. Gusto mo ba ng mansanas? Ubas? Peras? Name it at bibilin ko. Ano, darling? Sabihin mo na ang gusto mo. Parang gusto ko ng pinya. No. Pinya lang pala eh. Pero yung pinya na walang mata. Naku, saan kaya ako makakahanap ng ganun? Ay, mukhang wala pa yatang pinya ngayon, darling. Sabi mo kahit ano. Sige, pakwan na lang, darling. Sige, darling. Susubukan ko kung may pakwan. Pero, Naku, anong pero na naman kaya neto? Pero ano, darling? yung pakwan na walang buto, yun ang gusto ko. Naku, sinasabi ko na nga ba? Saan bundok ko kaya hanapin ang gusto ng darling ko? Ay, nakalimutan ko palang sabihin sa'yo, darling. Pinaglihi pala ako sa pakwan. Baka maging maitim yung anak natin. Kanina, ang yabang-yabang mo. Hindi mo naman pala kayang ibigay yung gusto kong prutas. Hindi naman sa ganun, darling. Iba na lang kasi. Tapos sasabihin mo, hindi pa panahon. O kaya, magdadahilan ka na naman. Sus! Ito naman si darling ko. Ang bilis magtampo. Wag na lang. Ako na lang bibili ng gusto ko. Naku, lagot na. Baka mamaya nakasimangot ang anak namin pag lumabas. Ako nang bibili, darling. Baka mapagod ka. Sige, iba na nga lang. Ayos, nakalusot ako. Mabuti na lang. Ang dami kasing gustong kainin ng darling ko. Puro imposible naman. Ano bang gusto mo, darling? Saging na lang, darling.
Mahilig ka talaga sa saging, no, darling? Siyempre naman, darling. Masustansya yun. Anong saging? Yung berde o yung brown? Ay, dilaw. Puro kakalokohan, Berto. Yung dilaw ang gusto ko. Mas matamis kasi yun. Anong gusto mo? Small? Medium? Large? XL? O double XL? Saging pa ba yung tinutukoy mo, darling? Ano pa nga ba, darling? May iba pa ba? Ikaw talaga, Berto. Tigilan mo nga ako sa kalokohan mo. Nagtatanong lang naman. Masama ba? Yung dilaw na saging, yung maliit, para matamis. Yun lang pala. Sisiw sa akin yan. O sige, ibibili kita, darling. Sandali lang, darling. Naku, bakit na naman kaya? Bakit, darling? May gusto ka pa ba? Samahan mo na rin ng papaya, darling. Masarap yun. Lalo na pag isasawsaw sa suka. Naku, akala ko kung ano na naman. Yun lang pala, darling. Sige, at bibili ako. Pero ano na naman? Ayoko ng biniling papaya. Gusto ko yung bagong pitas para matamis. Ganun ba, darling? Hayaan mo, maghanap ako ng papaya. Sige na, pumunta ka na. Bilisan mo ha, darling. Sige, darling. Dito ka lang ha. Hintayin mo ako. Kailangan makahanap ako kaagad ng papaya. Baka magalit ang dragon. Ay, asawa ko pala. Bumubuga pa naman ng apoy yon kapag nagagalit.